Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ako nga pala si Rachel O. jelo Ang ibablog ko po sa ngayon ay patungkol sa signs kung malayo ka ba sa Diyos. Bibigyan ko kayo ng tatlong signs. Ibig sabihin nito, ah, uh, kumbaga hindi mo patanggap si Panginoong Heso Kristo. Kaya gumawa ko ng video na to para po ipadama sa, sa inyong puso na may Diyos talaga. Tapos, ah, uh, mabigyan kayo ng lessons. Ah uh, ako guys, tanggap ko si Panginoong Hesus Kristo noong taong 2010 kasi dati uh, hindi ko talaga siya ano, parang wala, wala sa puso ko yung um, may Diyos talaga ah uh, binabaliwala ako pag alimbawa na pupunta ako sa simbahan, natutulog ako lagi, hindi ako nagbabasa ng Biblia. Pero nung time na, na nahirapan ako, nung nag, uh, nahirapan ako maghanap ng trabaho, tapos mahirap pa yung buhay namin, doon ko naalala si Panginoong Esokristo. Kaya guys, uh, sana mat may matutunan kayo sa, sa video ko pong ito. Ito, bibigyan ko kayo ng, ano, ng tatlong signs. Number one ay, namumuhay ka ng may kasalanan. Ibig sabi dito, uh, namumuhay ka ng may kasalan, gumagawa ka ng ano, ng ano, kung kunwari, nagnanakaw ka, o di kaya na ikaw may asawa, naghahanap ka pa ng ibang, ano, uh, ibang babae o ibang lalaki. O di kaya, uh, nagaano ka, gumagamit ka ng bawal na gamot. Yun yung mga kasalanan. Uh, o di kaya sa, ano, sa Ten Commandments na yung mga kasalanan na hindi dapat gawin. Yun, yun. Yung ano, parang wala kang pakialam sa ano na may Diyos. Ginagawa mo yung mga kasalanan na yan. Kasi wala kang pakialam. Uh, masaya ka. Gagawin mo yan. Wala. Hindi mo pa na-realize. Hindi mo pa natanggap na, mm, sa puso mo na may Diyos talaga. Ang tunay na nanampalataya, palataya, uh, gumagawa yan ng mabuti. Uh, nag, Nag-ano yan, uh, kung ano yung sinasabi sa Biblia. Sinusunod niya yan kung anong sinasabi doon. Gumagawa siya ng mabuti. Yun yung ibig sabihin dito sa number ano number 1. A uh, number 2 ay uh, nanlalamig. Uh, ibig sabihin ito pagdating sa isang relasyon tapos um ah uh, dati ang sweet niyo magkasama, pero ngayon parang nagiba na, nagiba na yung ano niyo, yung pasamahan niyo. Uh, wala na yung dating sweet, ngayon parang nanalamig ka na. Ganon din si Panginoong kristo nanalamig ka na rin sa kanya. Kumbaga wala kang ano sa kanya, wala kang communication sa kanya pa uh, sa pamagitan ng pananalangin. Hindi ka nagdadasal, hindi ka nakikipag-communicate sa kanya, hindi ka nagbabasa ng Biblia, tsaka hindi ka nag-aattend ng church. Yun yung ibig sabihin dito sa ano sa number 2 na ay, hindi ka hindi mo ginagawa yung mga ganyan yung binigyan kong halimbawa na hindi ka nananalangin ganyan nanalamig ka na sa kanya yon yun yung ibig sabihin dito sa number 2. Number 3 ay pinakalas ay nagagalit ka sa Diyos. Kung ano mga problema ang dumating sa buhay mo, ah, uh, sinisisi mo. Ah, uh, sinisisi mo kung bakit nangyari ito sa buhay mo. Ganyan, bakit binibigyan ka ng problema. Ganyan, ah, uh, nagagalit ka lagi sa Diyos. Yan ah uh, ang tunay na ano na nananampalataya kung ano man nga uh, pray niya o uh, masama uh, masaman yung resulta nito o maganda uh, yun patuloy pa rin siya na nanalangin at uh, tanggap niya pa rin siya do, tanggap niya pa rin ng buong puso si Panginoong Heso Kristo yun yung tunay na, pana, na, na kaya ikaw na malayo sa Diyos nagagalit ka lagi sa Diyos uh, sinisisi mo lahat yung mga ano yung mga problemang dumadaan sa buhay mo, ganyan yung ibig sabihin dito sa number 3 dapat, ano, ah, uh, uh, siguro uh, iparealize pa sa'yo na 10 years, 10, 10 years after, doon, doon mo pa ma-realize na tanggapin si Panginoong Isokristo. So guys, ito lang po pwedeng ma-share ko sa YouTube channel ko at ma sana magustuhan niyo po yung vlog ko po ito at abangan niyo na rin po yung susunod ko pong vlog. Pasensya na guys sa sa YouTube, sa video ko po ito, medyo paus po ako kasi araw-araw po tayong ano, uh, nagjujuti ng 8 hours kaya ganito po yung boses ko. Pero medyo okay-okay na rin ako. Gumagaling na rin po na ako ng kaunti. So guys, huwag na rin pong kalimutan, subscribe sa aking YouTube channel ha. Pa-like pa at pa-share it, pa-comment. Maraming salamat po guys. Bye!